Pag pinag-uusapan ng Palawan, madalas Puerto Princesa at El Nido ang puntahan ng mga turista. Pero alam nyo ba na sa pinakakatimugang parte ng Palawan matatagpuan ang isang paraisong marahil hindi nyo pa nasisilayan? Meron dito nga tindahan at napansin ko agad na puro mga Malaysian product. So wala po kayong mga Philippine product. Mula dito sa Marabon Island ay malapit na yung Malaysia. 6 hours na lang yung layo natin sa Malaysia. Sobrang ganda ng tubig dito mga kapo. Napakalinaw at blue yung tubig. Hindi ko inaasahan na mabibisita natin ito ng personal. Tignan nyo kung gaano kaputi yung buhangin sa ating nilalakaran. Hugis Dolphin po itong isla ng Patawan. Kaya ito ay isa sa mga talagang binibisita ng maraming turista. Kaya samahan nyo muli ako sa ating masayang adventure dahil magmomotor tayo mula sa munisipalidad ng Rizal hanggang marating natin ang pinakadulong parte sa isla ng Palawan. Good morning mga kapo, at ito na yung ating continuation ng ating pagmumotor mula doon sa may Puerto Princesa City, Palawan. Ay dito na tayo natulog sa munisipalidad ng Rizal, Palawan. Dito tayo natulog sa may NGD Inns and Restaurant na hindi kalayuan sa mismong municipal hall. Sa halagang 700 pesos mga kapo ay makakatulog na kayo ng mahimbing dahil may komportable silang higaan at may aircon pa. At yung isa sa mga nagustuhan ko ay may malakas sila ditong signal ng wifi. At para sa lahat ng mga biyaherong magagawing katulad ko dito sa Rizal, Palawan, meron ditong mura at komportableng matutuluyan dito sa may NGD. At ngayon naman ay pagpapatuloy na natin yung ating adventure mula dito sa Rizal. Ay magmomotor pa tayo ng 90 kilometers papuntang Buliluyan Port. So ano pang hinihintay natin mga kapo? Pagpatuloy na natin agad to. Let's go! Pero bago natin ipagpatuloy yung ating pagmumotor, munti ko na makalimutan, babalik muna tayo sa bayan ng Rizal. Malapit lang naman ito, 5 minutes dahil magpapagas tayo, blinking na tayo mga kapo. Babalik lang tayo ng mga 2 minutes. May gas station na dito na total. Tapos dito na tayo magpapa-full tank bago tayo tumulak papuntang Batarasa. Wala na daw kasi mga gas station doon at bote-bote na. Para sure tayo at tuloy-tuloy yung biyahe natin, babalik lang tayo ng mga ilang minuto. Tapos punta na tayo doon sa may Buliluyan Port. So let's go mga kapo. Ito, may gas station dito. Ito yung total. Kagabi kasi nung pumunta tayo dito, sarado agad na sila ng alas 6 ng hapon. Sa mga magagawi dito sa munisipalidad ng Rizal, medyo maaga sila nagsasara yung mga gas station dito. Meron naman ditong Petrol tsaka Total, pero maaga nga po sila nagsasara. 6 o'clock pa lang ng hapon, sarado na po sila. Papapultak muna tayo. Kulang-kulang 2 kalahating oras pa bago natin marating yung Buliluyan Port. Ito na yung nakita natin kahapon. Yung nadaanan natin yung municipal hall ng Rizal dito sa may Palawan. Time check, 8 o'clock na ng umaga at dumadaan ulit tayo paakyat ng bundok. Meron na naman tayo mga nadadaan ng mga kurbadahan. At itong lugar na dinadaanan natin ay mayat maya ako nakakakita ng mga karatulang nakalagay na landslide prone area. Mula dito, ayon sa ating mapa ay 36 kilometers na lang ay nandun na tayo sa susunod na bayan. Hindi ko alam kung ano pa mga makikita natin dito sa mga kalsada, pero sa abot ng aking makakaya ay papakita ko sa inyo yung mga tanawin at kalsadahan na madadaanan natin. Meron tayong dinadaanan ditong ewan ko kung ano na ba to, pero wala nang semento at ayan, off-road na naman. Paakyat to ng isang bundok. Wala nang semento, wala nang kalsada ulit. Ayan, medyo nagdadahan-dahan tayo dahil aray ko po, yung buhangin makapal. Dumudulas tayo. Ito, grabe yung ahon na to. Aray ko, ADB, kayanin mo. Ayan. Ay, grabe. May mga dumadaan din naman. Siguro hindi pa tapos nila gawing kalsada to. Ito yung mga napansin ko dito sa may East Coast part ng Southern Palawan. Magkakaroon ng kalsada, semento, asfaltado, tapos maya-maya bigla-bigla na lang magkakaroon ng off-road, mabuhangin na kalsada, tapos magkakakalsada na ulit at
ganito na naman. Hindi pa man tayo nakakalayo mula kung saan tayo natulog, may nangyaring hindi ko inaasahan. May biglang tumawid na malaking manok na kulay itim at nagsani ito ng aking pagkaaksidente. Nawala ng kontrol yung motor ko hanggang sa ito na nga yung mga sumunod na nangyari. Buti may harang dito, kundi tuloy-tuloy pala ako. Dito ako kumalang, oh. Dari sudah pernah. Opo, kasi may biglang tumawid na malaking manok nung biglang tumawid na tumatakbo. So ito yung nangyari sa riding jacket natin. Ito yung nangyari, buti na lang naka-riding jacket tayo. Ayan. Woo! Medyo check ko muna kasi parang tumutulo to. Grabe, may ay, ito may sugat tayo konti. Ito tsaka to. Sinamahan ako ng isang nagmamagandang loob na lokal para pumunta agad sa pinakamalapit na health center para magpa first aid. Medyo makirop na yung pakiramdam ko nito dahil nagalusan yung braso natin. Pero God is good. Ito lang yung nangyari sa atin. Buti na lang may malapit na health center dito sa Barangay Ransan sa Rizal, Palawan. Di kalayuan kung saan tayo na aksidente. Agad nilang nilinisan yung gasgas sa braso ko at nilagyan ng betadine. Binigyan din nila ako ng extra gamot para sa kirot, extra betadine at extra gasa para sa sugat ko. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-asikaso sa akin sa may Barangay Health Center ng Ransang, Rizal, Palawan. Wala pong may gusto sa mga nangyari. Di rin talaga maiiwasan ng aksidente. Kaya sa katulad kong mahihilig mag long ride, please magsuot po kayo ng full gear. Alam ko mainit minsan pag suot mo full gear, pero isipin nyo na lang sa mga oras ng aksidente. Paano kung wala akong full gear na mga oras na ito? At syempre, huwag kakalimutan magdasal palagi dahil sobrang effective nito lalo sa mga mahahabang biyahe. Pagkatapos natin madali ng tawid hayop dito sa may gawing Rizal, Palawan, ay ipagpapatuloy pa po natin ulit itong ating biyahe. Hindi ibig sabihin na nagkaroon po tayo ng minor accident ay titigil na tayo. Hindi po nito mapipigilan yung ating layunin na may pakita yung mga magagandang tanawin at kalsadahan dito sa may south area ng isla ng Palawan. Buti na lang po talaga at nakapagsuot tayo ng full riding gears magmula sa knee pads natin hanggang dito sa riding jacket. Ito po talaga yung sumalo ng impact dahil itong riding jacket na bigay ni Motoworld, may chest padding po ito. Itong dito complete siya mula dito sa shoulder. Maraming salamat po kay Ma'am Jonah at sa mga bumubuo ng Motoworld Philippines at ng Moto Market. Maraming salamat po sa inyo dahil nagamit ko po ito nung nagkaroon ako ng minor accident. Kahit sino wala pong gusto ng aksidente, kahit ako po mismo ay hindi makapaniwala na may biglang tumawid habang pakurba sana tayo. Buti na lang po at walang nasira sa ating motor. Nagkaroon lang ng mga gasgas, nabali lang yung ating side mirror. Yung crash guard po natin ay umusog pero hindi na muna natin siya pakikialaman dahil baka may mga mabasag. Buti na lang at may napadaang lokal na si Kuya Aaron. Sinamahan tayo niya dun sa may Barangay Ransang Health Center, tapos dun po tayo nagpa first aid. Maraming salamat po sa bumubuo at staff ng Barangay Ransang Health Center dyan po sa may Rizal, Palawan, dahil sa binigay niyo pong paunang first aid kit at sa mga pabaong mga gamot. Binigyan tayo ng betadine, binigyan tayo ng bandage, binigyan tayo ng tape para sa mga sugat natin at binigyan tayo ng gamot para sa kirot at para hindi daw mamagay yung sugat natin dahil medyo nagasgas yung ito nandito. Kaya mapapansin nyo yung jacket natin wasak. Kaya sa lahat po ng mga katulad ko na biyahero at mahilig mag long ride, wag nyo pong kakalimutan na magsuot ng complete full riding gears. Maraming salamat po Lord dahil okay pa rin po ako at nakakapagmotor pa rin tayo at may pagpapatuloy natin yung ating layunin dito sa Palawan. So tara, pagpatuloy na natin to. Papasabak na naman agad tayo sa off-road. Time check, aray ko, 10:45 na po. Yan, meron pa tayong nalalabing 76 kilometers bago natin marating yung Buliluyan Port. Andito na tayo sa may Barangay Panas at ito yung Panas Bridge nila. Ayan o, aahon tayo dyan sa may taas ng bundok. Tingnan nyo yung mga kurbada. Tingnan nyo tong
ahon to. Grabe yung kurba. Ay, grabe. Ahon. ADB. Ito pa, meron pa dito. Grabe yung ahon na to. Wala, tukod tayo sa 38. Tapos may ahon pa dito, may kurba pa. Pag ahon nyo, putol ulit yung kalsada. Ayan, off-road. Tapos ayun, nandun na naman yung semento. Kalimitan, ganito yung magiging sitwasyon kapag ka ride kayo dito sa may east coast ng Southern Palawan. Alright, semento na ulit. Tingnan nyo yung kalsada, oh. Wow! Nandito na tayo sa parte ng Patarasa. Ginagawa naman din yung kalsada dito pero hindi pa halos tapos. Siguro sa mga susunod na mga taon ay matatapos na to. Tanong ko nga, bakit pinapakaliwa tayo? Kuya, pwede magtanong, Buliluyan Port dito? Buliluyan Port? Dito, dito. Pero saan po mas maganda dumaan? Dito? Salamat. Thank you. Dalawa kasi, dito tsaka dito. Dito tayo tinuturo ng tinanong lang natin para sigurado. Ay, may komunidad dito. Barangay Kulandanum. Ayon sa mga lokal na nakakausap ko, yung mga ganitong kalsada ay sobrang putik daw. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga motor na kalimitang napapansin natin dito yung pang enduro type. Tapos yung mga sasakyan na nakakasalubong natin ay puro mga pick up. Sa mga panahon ng tagulan, itong dinadaanan natin ay medyo nakakalungkot lang yung sinasapit dahil marami daw nalulubog sa putik dahil sa sobrang basa ng lupa. Pero pagka tuwing summer, ito naman yung sasapitin natin. Mainit at sobrang alikabok, kaya nakasarado na yung helmet natin kasi puro buhangin naman yung dinadaanan natin at mga bato. So ito yung palagayan ng kalsadahan dito sa may Southern Palawan. In 200 meters ay kakanan na tayo. Ito na yung main highway na tinatawag na Puerto Princesa South Road. So ito yung dinaanan natin kahapon. Nasa main highway na tayo. So mamaya dyan din tayo babalik, pero kakanan muna tayo. Nandito agad tayo sa Barangay Sandoval. Pinagdadaanan na natin yung kalsadahan papunta doon sa bayan ng Rio Tuba. Pagkatapos ng Rizal ay ito na, lapit na tayo sa munisipalidad ng Rio Tuba dito sa may Southern Palawan. Ito yung kalsadahan nila dito. Maluwag din at malaki. Tig 2 lane na rin to. Halos 3 lane na rin pala dahil ayan, 1, 2, 3. So 6 na lane po pala yung lapad nitong kalsadang dinadaanan natin. Time check. Ayan, welcome to Rio Tuba. Ayan, dito na tayo sa Rio Tuba. Ito tayo sa unang barangay ng Rio Tuba. Let's go. Alright. Uy, madaan tayo sa kalsada na may mga puno ng kahoy. Ganda, oh. Wow.
Time check, 12:22 na ng tanghali at nandito na tayo sa Barangay Taratak. Dito pa rin yan sa munisipalidad ng Batarasa, Palawan. Tignan nyo yung kalsada mga kapo. Dumadaan tayo sa... Yan. Tignan nyo, nasa gilid tayo ng bundok. Pero nasa flat area tayo. Ang ganda mga kapo ng mga tanawin, no? Wow! 33 kilometers na lang yung layo natin sa Buliluyan Port. Kulang-kulang 40 minutes yung momotorin pa natin. At meron na naman dito mga buhangin sa kalsada. May mga graba na naman, no? Kaya to. Puro mga truck nandito. Para bang may may nakikita ko mga makinarya dito para sa mga buhangin at bato. Kaya nandyan yung mga mixer at yung mga nagtataasang mga machineries. Ayun. Kaya siguro maggraba dito. So, pagpapatuloy na natin yung ating pagmumotor. Aakit na ulit tayo dito. Aakit na naman yan. Ahon na naman. Wow, tingnan nyo, marami mga nagtataasang palm tree dito. Ayun, no? Bukod sa mga puno ng nyog, marami akong nakikita dito mga puno ng mga palm tree. Ang tataas, oh. Yan, oh, lalo na dito. Oh, wow. Six kilometers na lang yung layo natin sa port. Tapos nakakakita tayo ng maraming mga puno at nagtataasang mga nagtataasang puno ng mga nyog at tataasang puno ng palm trees. Dami nila dito, oh. Ayan, oh. Oh, wow. Pagkatapos natin lagpasan yung kalsadahan kung saan makakakita tayo mga nagtataasang puno ng nyog at mga puno ng palm tree, ay ito, 1 kilometro na lang ay nandun na tayo sa ating destination. Wala nang 1 kilometro, nasa Buliluyan Port na po tayo. Dito pa rin sa munisipalidad ng Batarasa. Ito ay itsura ng lugar nila dito. Dito sa rutang dinadaanan natin ay nakakakita na ako ng mga masjid o mga dasala ng mga kapatid nating mga Muslim. Halo na po dito. Iba-iba na pong mga salita yung naririnig ko dito. Kalimitan mga Tagalog, may mga Muslim, may mga nag-Iilonggo at may mga nag-Bibisaya. So, asan na tayo? Welcome, Barangay Buliluyan. 600 meters. Nandun na tayo sa pinaka-port ng Buliluyan. Ito na yun mga kapo, na-excite na ako. Akalain nyo yun sa haba-haba ng biniyahe natin. Ang dami na nangyari, ang daming kwentong naganap. Thank you Lord dahil halos malapit na tayo sa southernmost tip ng Palawan. Tingnan mo yung mga bahay dito. Ito yung itsura mga bahay dito. 400 meters, nasa destination na tayo. Ito na yun mga kapo. May mga barbershop. Ito na yung Buliluyan Port. Alright, ito na pala yun. Wow. Buliluyan Port Terminal.
tatanong-tanong tayo. Ito yung itsura ng Buliluyan Port. Wow. Huy, nandito yung BRP oh. BRP Lapu-Lapu. Nong, ang utana lang ko. Saan po yung papuntang Balabac? Speedboat po ano? Passenger? Anong meron? Ito po, magabihay, ano lang, speedboat, bago passenger. Speedboat. Bukas pa po, Pag ilang araw-araw po ba may po, araw-araw. Pag halimbawang galing Balabac tapos papunta dito, meron naman. No, magtatanong lang. May idea po kayo magkano yung speedboat papuntang Balabac? 700. Ang motor? Yung motor lang ata, mas ano yan sa sa tao? Mas mahal yung motor sa tao da? Opo, para nasa magkano po kaya? Kasi wala po, hindi ko po alam. Ito po ba yung speedboat? Ano po yan sir? Wala na pong biyaheng pa. Ay, para papunta saan po yan? Dito lang po yan sa... Bukas po ng umaga. Mga anong oras po yan? Alas 8, alas 8 ganun. Alas 7, alas 8. Pero yung araw-araw may kahit galing doon Balabac. Balikan din po yan. Yung galing doon. Pag magkakarga lang ng pasahero. Marami po ba puno po ba lagi yung speedboat? Puno po lagi. Okay. Marami kasing mga turista. Paano yung mga, halimbawa kung di ko dadali ng motor, saan ko po iiwan? Tourism sa may Coast Guard. Yung may bayad. Sige po, salamat Manong. Sige po. Salamat. Bukas po ng umaga yan. Opo. Salamat po. Pagkatapos natin na magtanong-tanong dito sa may port ng Buliluyan ay maghanap muna tayo ng matitirhan. Meron daw sila ditong pwede natin pagtuluyan. So check muna natin dahil bukas pa daw yung mga speedboat papunta sa mainland Balabac. Dahil 2:30 pa lang ng hapon, magpapahinga muna tayo dahil medyo masakit na yung katawan ko. Meron daw ditong matutuluyan. So ito yung itsura ng port ng Buliluyan. Ayan, meron ditong terminal kung saan nag-aabang yung mga van. Sa mga oras na ito, nakakaramdam na ako ng pananakit ng katawan matapos tayong tumambling sa pagkakaaksidente. Kaya minabuti ko na lang na maghanap agad ng matutuluyan kahit alas 3 pa lang ng hapon. Magpapahinga na tayo ng maaga para bukas ay may lakas tayo mag-island hop. Kaya time to relax naman tayo ngayon. Dumadaan tayo sa buhangin. Lumulubog yung motor natin. Ayan. Tingnan natin dito kung magkano yung pwede nating tuluyan. Time check 3:30 na. Ito yung Sunseas. Okay, tanong na natin dito. Okay. So dito na tayo matutulog sa mismong Sunseas Beach Resort. Dito yan sa Buliluyan, Batarasa, Palawan. So ito na yung salagang 1,500 kada isang gabi. At meron na siyang included na breakfast. Ito yung tutulugan natin. Good for 2 siya. Tapos may CR, may kuryente, at may electric fan. Okay lang kahit walang aircon dahil yung hangin dito ay labas-masok lang, presko yung hangin dito. Tapos meron naman ditong kulambo para pagka matutulog tayo ay hindi tayo papapakin ng lamok. Habang naghihintay tayo para kinabukasan para sa island hopping natin papuntang Balabac, dito muna tayo magpapahinga. Meron sila ditong beach front, labas tayo, na kung saan, ayan, habang naghihintay kayo at kung nabuboring kayo, pwede kayong pumunta dun sa may beach front nila. Maganda dito mga kapo. Good morning, ito na yung ating continuation dahil ngayong araw ay tatawid na tayo sa Balabac Island.
Dito tayo natulog at nagpalipas ng gabi dito sa Sunseas Beach Resort sa may Barangay Buliluyan, Batarasa, Palawan. Sa halagang 1,500 with breakfast na yun at nakatulog tayo ng maimbing. Nakapagpahinga na rin tayo at medyo sumasakit pa ngayong katawan natin dahil nga kahapon ay nadali tayo ng tawid hayo. Pero tuloy pa rin yung biyahe at ngayon ay papunta na tayo sa port. Dito na rin natin iiwan yung ating Honda ADB 150 dahil hindi natin siya isasama papuntang Balabac. So maglalakad na lang tayo ng mga 10 to 15 minutes papunta dun sa may port. Sakto to pang warm up dahil medyo kakagising lang natin. Nakapag-agahan na rin tayo kaya exercise na din to. Di rin naman naaabutin ng 15 minutos na paglalakad kaya mas okay na to para mas gumalaw-galaw naman tayo. Sa mga nagbabalak din na tumawid pa Balabac Island, dito sa may Coast Guard ay pwede nyong iwan yung mga motorsiklo nyo. May pay parking dyan. Morning exercise itong ginawa natin. Sakto lang to, mag-aalas 7 na ng umaga. At saktong-sakto lang ito dahil pagdating ng mga 8 or 9 o'clock dagsa na yung maraming turista dito sa may Buliluyan Port. Sa mga nagbabalak tumawid dito sa may Balabac Island ay pwede nyo dalhin yung mga motor ninyo dahil meron sila ditong pampasahero. Pero ako ginawa ko, iniwan ko na lang doon sa may Sunseas dahil doon na rin tayo tumuloy kagabi. Pinayagan tayo na doon na lang iwan yung ating Honda ADB 150. Lalakarin nyo lang naman to, walking distance, at ito na, dito na tayo sa port terminal. So dahil maaga tayo ay tayo pa lang yun nandito. Ito yung ating sasakyan na speedboat at ang ating magiging kapitan ngayon ay si Kuya Al. So good morning Kuya Al. Good morning po sir. Kuya Al, ilang minuto mula dito sa may Buliluyan yung biyahe papuntang mainland? Kung marami masyado pasahero sir, aabutin siya ng 1 hour. Pero kung konti lang po sir, 45 minutes lang po sir. 45. Opo. So kada isang pasahero, magkano yung pamasahe papuntang mainland? Pamasahe po, 700 per person po. 700 per Opo. peso. Pero kung hahirin mo po papuntang Balabac sir, may kamahalan konti po sir. Nasa magkano yun? Kung private, Private ka sir? oo. Depende sa kung mga 10 tao lang sir. Kung island hopping sa diretso sir, alimbawa 3 island dadaanan ko, 3 island sir, island hopping, tapos uwi kami ng hapon papunta ng proper, around mga sir 35, 40 ganyan sir. 1,000. Opo. Marami kasi mga speedboat dito sa may Buliluyan Port na pwede nyong masakyan. Kung sakaling hindi nyo maabutan, si Kapitan Al na yung speedboat niya ay Kim Allison, marami pong mga speedboat dito. Araw-araw, kada oras ay meron pong lumalargang speedboat. Pero once a day lang po yung mga speedboat dito papuntang Balabac. At kung nag-aalala kayo pauwi mula doon sa may mainland papunta dito sa may Buliluyan Port, araw-araw din po yung biyahe ng mga speedboat pauwi dito sa mismong Buliluyan Port. Naggaling sa may mainland Balabac. So, naghihintay na lang tayo ng pasahero. Mga anong oras ba tayo alis dito Kuya Al? Ngayon kung maga po ang dating ng van po galing ng Puerto Princesa po, mapuno na kagad po ako, alis na po tayo kagad. Total wala pang mga pasahero at medyo napaaga tayo, alas 7 pa lang ng umaga. Ay pupunta muna tayo sa tourism office. Ayan, malapit lang, walking distance lang para mag-logbook sa mga papasok na turista papunta sa main island Sutra. Tulad nga ng nasabi ko, sa lahat ng mabibisita sa Balabac Island ay kailangan nyo mag-log-in sa tourism office nang sa ganun na monitor nila ang mga turista magagawi sa kanilang komunidad at maya-maya pa ay biglang nagdagsaan na lang yung mga turista sa port pasado alas 8 na ng umaga kaya isa-isa nang pinasakay lahat ng pasahero at dahil puno na yung speedboat ay ready na tayo lumarga. Right. Matapos i-check ng mga Coast Guard yung bilang ng mga pasahero, ay nagsimula na magmaniobrada si Kuya Al at agad nang umalis papuntang Balabac. Wala pang 15 minuto ay narating na agad natin ang ating unang destinasyon. Tara, subukan natin ito. Upuan ba, upuan? First island. Ay ko. Gandaraman Island.
Isa sa mga isla na pwede nyong bisitahin, itong Candaraman Island. Dito mapapansin nyo agad yung kabigha-bighaning linaw ng tubig. Isama mo na yung napakaputing buhangin na makikita mo sa isla. At matatanaw nyo din, di kalayuan yung sandbar na malakristal sa linaw na dagat. Pwede kayo mag-overnight dito at i-enjoy yung island life. So ito na yung Candaraman Island. Grabe to, tignan nyo kung gaano kapino yung buhangin. Woo! Tapos meron doon sa may unahan, may nakikita ko doon sa may kalagitnaan, may sandbar din na talagang napansin ko agad kahit dito sa kinatatayuan ko yung napakalinaw ng tubig. Grabe, kaya naman pala maraming pumupunta dito sa Balabac. Ito pala yung mga makikita nyo. Nasa unang isla pa lang tayo dito sa may Candaraman Island. Ito agad yung bubungad sa atin mga kapo. Tingnan nyo, paraiso. Grabe. So maglit lang tayo dito sa may Candaraman Island, pero hindi ito yung ruta natin. Pupunta muna tayo sa mainland Balabac. Let's go! Ito na yung oras kung saan tinoda na ni Kuya Al yung takbo ng speedboat. Halos lumipad na yung sinasakyan natin sa bilis. While sa speedboat, may ordinary bangka na pwede kayong sakyan pabalaba. Aabutin nga lang ng 3 hanggang 4 na oras yung biyahe. Pero dito sa speedboat, 45 minutes lang papunta sa mainland. Sa sobrang bilis ng takbo, narating na agad natin itong mainland Balabac. Kaya agad na tayong lumabas para masaksihan ko itong bayan na gusto kong mabisita. Mula dito, kung saan na dumaong yung speedboat natin, sasakay tayo ng tricycle papunta dun sa pinakasentro ng Balabac. Yan, sasakay tayo dito. Ilang minutes po bago makarating sa ano po? Sentrong Balabac. 2 minuto. Mura lang naman ang bayad sa tricycle patungo sa sentro. Di rin daw aabutin ng 2 minuto, nandun na daw tayo. Natatanaw ko agad yung napakagandang view dito sa baybayin. O diba? Napakasimple pero sarap niyang titigan habang sakay tayo sa tricycle. Meron dito nga malapit na tindahan at napansin ko agad na iba na yung mga produkto dito. Mas mura po ba yung mga produkto ng mga Malaysian? Ah, ganun. Ewan ko kung familiar pa kayo pero ako hindi. Ito medyo migoreng. So sa lahat ng mga produkto po ng mga Malaysian, ano po ba yung sa tingin nyo na dapat kong matikman or ipampasalubong? Mga chocolate. Mga chocolate. Tulad ng... Coco jelly. Ah, ito, Coco Jelly. So, mas prepare nila dito sa mismong Balabac na yung mga produkto nila ay puro Malaysian product. So, ayan, meron daw sila ditong Coco Jelly na kailangan daw nating matikman. So, magkano pong isang ganitong Coco Jelly po? 260. So, madalas ito po ba yung pinampapasalubong ng mga, ano, Coco Jelly? Reseller po. Ito yung bestseller nyo. Bukod sa Coco Jelly, ano pa ba yung masarap na ipampasalubong po? Yung mga coffee, sir. Sasarap yung mga coffee nila. Like yung Ali Cafe. Ah, okay. They have Ali Tea also. Tapos meron din sila ditong kape na Alit Tea. Ano po to siya? Parang kape na tsaa? Kape na tsaa, oh. Wow. So dito lang yan matatagpuan, di kalayuan sa mismong sentrong bayan ng Balabac Island. Meron agad sila dito mga Malaysian product kaya nakakatuwa dahil first time po makakita. So lahat po ng mga produkto niyo dito sa may Rosita Store ay puro Malaysian. So wala po kayong mga Philippine product. Ay, ang galing. Siyempre nandito na rin tayo sa Balabac, papalagpasin ba natin ang hindi maghanap ng pwedeng ipamigay bilang pampasalubong at souvenir? Well, dito sa Tatak Balabac meron sila niyan. Mamimili na lang kayo mula sa t-shirt, bag, keychain at ref magnets. Lahat ng yan ay gawa ng mga locals dito kaya don't forget na suportahan ang gawa at Tatak Balabac. At para umpisaan ang ating pag-iikot sa mga iilang isla dito sa Balabac, dinadaanan natin itong eskinita patungo sa isa sa mga napakaraming pier. Babanggit ko na rin, kanya-kanya kasi silang pier dito, kaya napakaraming eskinita ang pwede nyong daanan. Kaya tatanungin nyong mabuti kung saan pier kayo pupunta para hindi kayo maliligaw.
dito sa mainland Balabac ay maraming mga pier na pwede tayong pagdaungan ng mga bangka. So dito tayo sa pier ng Lagdong po. Going to Lagdong po. Yung Lagdong po, Lagdong River po is yun po yung may mga mangroves po, yung habitat po ng mga crocodiles. Salt crocodiles po. ito na yung pier na paghihintayan natin dahil marami mga pier dito. Maya-maya pa ay dumating na yung speedboat na pinahiram sa atin ni Mayor Shuaib Astami at ni Vice Mayor Alhasni Astami at sa pangunguna ni Sir Danny Boy Harani, ang tourism officer dito sa Balabac, ay malugod nila tayong inisikaso at tinanggap sa kanilang lugar kasama pa ang ibang mga tourism officer. Okay na po. Kaya mo yan. Paabot ako rin! Ayun, thank you po. Ayan, sakay na tayo ng speedboat. Uy, yan. Grabe. Okay, hindi ka pag-hatay ko. Yun. Ay, thank you po. Agad nang umalis yung speedboat natin at sila pala yung makakasama natin, sila Miss Ethel, Miss Kyra at si Miss Safestra. Grabe yung takbuhan natin kaya wala pang 30 minuto ay narating na agad natin itong ating unang destinasyon. Pansin nyo ba kung anong kulay ng tubig? O di ba? Pati kayo, na-excite na din ba? Pagkatapos ng halos wala pang 30 minutos, narating na natin itong Marabon Island. So kasama natin si Ma'am Safestra, ang ating magiging tour guide ngayong araw. So ano po bang mga magiging pupuntahan natin ngayon po? Kung gusto niyo po pumunta, may marami po tayong makikita dito ng mga store ng mga Malaysian food po. Kung may mga transportation po na pupunta Malaysia, pupunta dito po. Malapit lang po kasi ang Mas malapit mula dito sa Marabon Island ay malapit na yung Malaysia po. Malaysia. 6 hours ganun po. 6 hours na lang yung layo natin sa Malaysia mga kapo. At dito meron daw sinasabi si Ma'am Safestra na marami daw mga produktong mga Malaysian. So tara, punta natin yun. Meron tayong titikman ditong misop dito sa may Marabon Island na isang Malaysian delicacy daw. Tikman na natin to dahil gagamitan natin ng straw para siyang may noodles. Sinisip-sip sa sir. Sinisip-sip pala to. So kaya pala may straw. Para noodles siya na medyo spicy na may konting spice na may spice ng curry. Yun ang lasa niya ngayon. Masarap, masarap. 10 pesos lang yung halaga ng isang misop. So ito daw yung pamalit nila dito sa kanin na tinatawag nilang puto na gawa sa kasaba. Tikman natin to. Sa halagang 10 pesos, matitikman din natin to. Anak si Baboy dependent ka. Para si Bunan na. So kailangan mo sa partneran na. Kailangan mo nga siyang partneran ng pagkain kasi parang plain lang yung lasa pero malakit siya at saka makapal kapag kinagat mo. Pampares nga to sa mga ulam dito sa may Marabon. Ano to? Ano to? Panganan. Pangalan. Yes po. Para po siyang cookies, made of flour po siya and coconut. Toasted coconut tapos ano yung coating niya? Sugar. So harina. So tikman natin to. Nakatikim na ako nito. Sa Bicol yung parang pag ganun. Matigas na ng konti pero ganito yung lasa niya. Tama ba? Parang sa coconut to? Yes po. Oo, ito. Yun nga. Actually coconut yes. Ito nga. Toasted. Ang pangalan nito? Panganan. Panganan. Parang masarap to ipalo sa kape. Yes po. So ito daw yung pinaka the best na pampares sa puto. Ito yung bubok. So gawa siya sa ano po? Inihaw na isda po. Inihaw na isda. Hinimay na maliliit. Sinangag. Hinimay na maliliit. So dahil itong puto daw yung nagsisilbing kanin nila dito na gawa sa kasaba, itong bubok yung the best pang pares daw dito.
ganun sir, tube lock sa amin. Hindi po. Anong tawag nyo doon? Hindi lock. Tube lock. Opo. Okay. Oo nga, nagkaroon ng lasa to. Wow, masarap yung bubok na to, tapos lulub-lub nyo dito. Tama ba? Anong tawag nung Tube lock. Tube, Tube lock. tube lock. Masarap sir. Oo, nagkaroon ng buhay yung ano, ng puto. Masarap siya mga kapo. Ito siya oh. Yung puto na parang nagiging substitute nila sa kanin. Sobrang lagkit niya na kailangan mong yun ng maayos. Yan. Ito yun oh. Pagkatapos natin magmukbang, nakalimutan kong sabihin na dito sa Marabon Island ang tinaguriang marketplace sa buong Balabac Island, kung saan dito mas mura mga Malaysian product kaysa sa Tawi-Tawi. Kung natatandaan nyo, dun sa may mainland Balabac ay may nakita tayong tindahan na kung saan nagbebenta sila ng mga Malaysian product. Dito sa Marabon Island ay meron din ditong mga binibentang Malaysian product na mas mura kung pagbabasihan natin sa may Mangse, dun sa may pinaka-southernmost part ng Balabac Island. Yung mga pampasalubong sa mga bata, kung sakali, anong madalas na may masasuggest? Bukod dun sa madalas na sinasabi na Coco Jelly, ay ito. Coco Mas. At dahil sikat na sikat itong Coco Jelly na sinasabi nila na dapat ko daw tikman at bilhin, dito tayo nakakita ng Coco Jelly na may nakapout. Magkano ang isa nito? 55. Bili tayo ng apat. Pagkatapos natin mamili ng mga pampasalubong, dahil halos malapit na tayo sa Malaysia, dito na tayo namili. So doon sa tindahan na pinagbilahan natin, ay kung wala kayong peso, pwede kayong gumamit ng Malaysian ringgit. Tumatawid tayo sa mismong tulay dito. Nayari sa mulawin, isang kahoy na tumatagal sa tubig ng dagat. Dito sa mismong Marabon Island ay mas mura mga produktong Malaysian kaysa mga produktong gawa ng Pilipino. Itong mismong Marabon Island ay 6 na oras na lamang ang layo mula sa Malaysia. Napakaganda ng dagat dito mga kapo. At napansin ko agad yung mga bahay dito ay may tinatawag na tulay na kahoy o mas kilala sa Talaytayan. Yun itong mga bahay na makikita natin dito sa mismong coastal area ng Marabon Island. Para tayo nasa Sitangkay, Tawi-Tawi. Grabe, ang ganda dito mga kapoy. Hindi ko inaakala na makakakita ko dito sa mismong Marabon Island. Tignan nyo yung dagat nila dito. Para sa akin, ito ang pinakamagandang isla na nakita ko. Bukod sa napakayaman sa kultura, masasarap na local food, malakristal na linaw na dagat. Gustong gusto ko yung vibe dito sa isla. Yung tipong sobrang simple lang ng pamumuhay. Dito ko din naranasan na kahit di ka nila kakilala ay patutuloyin at aayain ka nilang kumain kasama nila. At dahil doon, ito yung pinakapaborito ko sa lahat. May isang isla pa tayong pupuntahan katapat ng Marabon. Kung inaakala nyo na tapos na tayo mag-island hop, pues panoorin nyo tong susunod na isla. Pagkatapos naman dun sa may Marabon Island, narito naman tayo mga kapo. Sa Patawan. Grabe yung klase ng buhangin dito. Sa sobrang pino. Tingnan nyo. Ito yung klase ng buhangin na meron dito sa may Patawan Island. Grabe. Kaya naman pala pinupuntahan to. Tignan nyo kung gaano puti mga kapo. Wow. So pagkalipas ng wala lang 10 minuto mula dun sa may isla ng Marabon ay narating na natin itong tinatawag na Patawan Island. Ilang minuto lamang ang layo nitong Patawan Island dun sa may Marabon. Kung mapapansin nyo naman kung gaano kalinaw yung tubig dito sa mismong Patawan Island.
Grabe yung tubig mga kapo, tingnan nyo to. Isa ito sa mga isla dito sa may Balabac, Palawan, sa mga dapat yung makita. Mapapansin nyo naman kung gaano kaputi yung buhangin dito mga kapo. Tingnan nyo yung tubig dito. Grabe, sobrang linaw. Isa lamang itong Patawan Island sa mga isla dito sa may Balabac. Sa mga dapat yung makita, lalong-lalo na itong Patawan dahil hugis dolphin po itong isla na ito. Hindi ko inaasahan na mabibisita natin ito ng personal. Tignan nyo kung gaano kaputi yung buhangin sa ating nilalakaran. Itong Patawan Island din ay nagmimistulang kulay pink din o rosa dahil minsan daw itong buhangin ay nahahaluan ng mga pulang corals mga kapo. Kaya nagmimistulang pink ito at dahil nga itong Patawan Island ay naguhugis dolphin, dito sa mismong ating kinatatayuan, nandito ang kanyang ulo at doon naman sa may kabilang, doon nyo matatanaw yung buntot ng dolphin. So hugis dolphin po itong isla ng Patawan, kaya ito ay isa sa mga talagang binibisita ng maraming turista, lalong-lalo na kapag nandito sa Balabac. Hindi pa tayo tapos dahil mula sa Patawan Island ay bumalik tayo sa mainland Balabac para puntahan ang isa sa makasaysayang lugar hindi lang sa Balabac kundi sa buong Pilipinas. At bilang pagtatapos ay may pupuntahan tayong makasaysayang lugar dito sa mismong mainland ng Balabac. So dito sa mismong kinatatayuan natin, matatagpuan itong marker na malaki yung ginagampan ng papel sa mismong isla ng Balabac. Itong marker na to ang magpapatunay na dumaan mismo dito sa mismong Balabac Island, itong Magallanes Elcano Expedition. At itong nakalagay, ruta ng ekspedisyong Magallanes Elcano sa Pilipinas. Mula sa daungan ng Jugasam, Tegosao sa mapa ni Antonio Pigapetta at sa Sakaw sa tala ni Francisco Albo, tinatayang sityong Tagusao, Barong-Barong, Brooks Point, Palawan. Binaybay ng ekspedisyon ang Katimugang Palawan at nakarating ang katubigan ng Balabac. Bahagi ngayon ng Palawak, nagsisilbing gabay ng ekspedisyon ang pulong ito patungong Brunei noong June 21, 1521. Ang panandang pangkasaysayang ito ay pinasinayaan bilang ambag sa paggunita sa ika-500 anibersaryo ng unang pag-ikot nila sa daigdig. So itong mismong marker na to magpapatunay na dumaan mismo yung Magallanes Elcano sa mismong isla ng Balabac. Sinasabi ko sa inyo sa mga nakita kong mga isla mula dito sa mainland, sa may Marabon, sa Patawan, kulang yung 1 linggo para ikutin nyo yung mga napakadaming at nagagandahang isla dito sa Balabac. And we are so blessed dahil saksi tayo sa napakagandang munisipalidad dito sa Balabac, Palawan. Tignan nyo mga kapo, napakaganda ng lugar dito. Nakakawala ng pagod sa kabila ng ilang araw na tayo nagmumotor at yun nga, nagkaroon pa tayo ng aksidente. We are so blessed at narating natin itong Balabac, Palawan.